Yun guys, nandito kami sa clinic. Napapasta si Quincy. Gwen. Model ni pag Fiang. Marado sa si Fiang guys. Iyan siya. This is my Ona. Habang nag-wait me sa ano pa na. Nag-wait me ka sa doctor kaya wala pa siya. 3:30 pa yan. Wow, takatato si Gwen Ona. Hello, baby girl. My beautiful daughters.